Labs. My Labs. My Labs. My Labs. Ay! Uy, Labs! Anong ginagawa mo dito? Ay, gumagawa ko ng baon ni Gabi. Pagod na pagod ka na, Tiffany. Ba't hindi ka muna magpahinga na maayos? Hindi pwede to, Lights. Kailangan ko gawa ng baon si Gabi. Nakikitulog na nga siya kila Kapitana habang nasa ospital ako. Nakakahiya na nga. Ayoko naman, pati baon ba naman ang anak ko, iaasa ko pa sa iba. Abaho ni Gabi. Ako nang gagawin nga. Magpahinga ka na. Hindi pa rin pwede to, Lights eh. Kasi kailangan kong bumalik sa ospital. Walang kasama si Tatang. Kasama ni Tatang. Ako na magbabantay kay Tatang. Hindi na to, Lights. Kaya ko naman eh. Anong kaya? Nakatulog ka na nga dyan. Magpahinga ka na na maayos, Tiffany. Ako nang gagawa ng mga kailangan mong gawin. Pero... Tiffany, matulog ka na. Ganun ah. Joke lang. Ikaw naman eh. Pero seryoso, kailangan mo magpahinga na maayos. Kasi hindi makakatulong kay Mangsol kung magkakasakit ka rin. Pero si Tatang... Sabi ko naman sa'yo kung anong bahala sa kanya eh. Pahinga ka na. Sige, salamat to, Lights ah. Gusto mong kiss. Good night. Hello, Manang? Hello, Ading. Babalitaan lang kita. Si Tatang lalabasan ng ICU bukas. Hi! Thank you, Lord! Ay, thank you, Lord, talaga. At ang bait-bait niya. Eh, ikaw, Manang. Kamusta ka naman? Puyat, pagod, pero okay naman. Si Tolights nga eh. Nagpresenta ng magbantay kay Tatang sa ospital para daw makapagpahinga naman ako ng maayos. Mabuti naman maaasahan yung future bayaw ko. Tangi. O sige na, Ading. Bilitaan lang kita. Bye, Manang! Makakalabas na si Tatang ng ICU! Okay na siya! Mabuti na lang, mabilis siyang gumaling, no? Grabe, para kang nabunutan ng malaking tinig. Bilis mo naman bumitaw. Huh? Wala. Sabi ko, mabuti nga at gumaling na si Tatang mo. Grabe, ang ganda dito, no? Sana madala ko rin sila Tatang sa ganito kagandang lugar. Tapos magkakasama kami. Alam mo yun? Kailangan din nila ng pahinga eh. You mean like a family vacation? Outing. Yung huling outing namin kasi sa Pansorte. Sa Laguna. You know, Jordan and Jenny, sana they can experience something like this too. Pwede bang isama ko sila sa Outing? outing nyo? Oo naman. Alam mo, matutuwa pa si Tatang kasi mahilig sa bata yun eh. Tapos magluluto ako ng adobo. Tapos pag tulog na sila, we'll go out under the stars. Have a bonfire just like this. Tapos ilalabas ang gitara ko. And I'll sing for you. Tapos, titikin ako sa'yo. Parang ganito.
Tapos, titingin ka rin sa akin na parang ganyan. Tapos, lalapit ako sa'yo. Closer. And closer. Tapos hindi ko kakayanin. Leia. Tapos magabahan niyo ako. Diyos ko, Lord. Leia, hindi pwede. Hindi pwede. Pilang yung sarili mo. Pilang yung puso mo, Leia. Puso, relax lang. Relax, dandali, tibok. Relax. Kalma. Okay. Good. Very good. Okay, carry na to. Tanda mo, Leia. Wala kang nararamdaman para kay Clark. Konti lang. Bilang kaibigan lang, okay? Hindi pwede. Hanggang doon lang yung pwede, Leia. Hanggang doon lang yung pwede. Okay. You okay? Oo naman. Anong ginawa mo? Nagbanyo. Ano pa ba? Akala ko nagtago ng feelings. Ha? Leia. Clark! Gutom ka ba? Gusto mo kumain? Gusto mo kumain tayo sa labas? Sayang naman yung gabi kung magkukulong lang tayo dito eh. Tsaka nakaklostro na din ako eh. Alam mo yun? At tsaka baka mamaya may mangyari pa sa... Anong mangyayari? Wala. Ang tahimik kasi dito eh. Nakakabaliw na. Baka mamaya pabaliw ako. Akala ko maganda yung lugar. Maganda nga. Tsaka romantic. Alam mo yun, hindi bagay sa ating dalawa. Tsaka baka mamaya lalo akong mahulog. Mahulog? Ikaw? Mahulog! Sa hagdan! Alam mo yun? Baka mahulog sa hagdan. Ano, tara? Kain tayo sa labas? Actually, that's a good idea. Bihis lang ako. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusive. Alam mo, Clark, Tito, hindi natin kailangan magpanggap na mag-asawa. Kasi, Tito, wala namang nakakilala sa atin. Kaya, kung may makikita kang type mo, maganda, sexy, kulang. Ano? Seryoso ka? Oo naman. Gusto mo tulungan pa kita eh. Ako magpapakilala sa'yo. Tsaka, alam mo noon kasi, tinutulungan ko yung mga torpe kong kaibigan. Ako yung starter nila. Hindi ako torpe. Ayun naman pala eh. Tinip ng kaibigan ko. Ano? Sige na, ang daming pagpipilian, no? I'm not interested. Sige na, subukan mo lang. Para pagkatapos itong pagpapanggap natin, makakamove on ka kaagad.
Move on? Leia, what are we pretending about ba? Are we still pretending? Ayun o. Tingnan mo. Ang ganda. No. Sinong type mo? Gusto mo talagang malaman. Ayun o, sige na, tignan mo na. Please, tignan mo ang ganda niya o. Ang cute pa. Sige na. Diba? Ano, tulungan kita ha. Yan bang gusto mo para sa akin? Bakit hindi? Mukha naman siyang matino. Maganda pa. Sigurado ka? Ano naman? Ikaw rin. Kapag na-inlove yan sa akin, baka magselos ka. Selos? Ako? Hindi, no? O ano, game na? Okay. If you insist. Ako bahala. Achieve to. Good morning! Morning po, tita. Kumusta naman po yung araw niyo kay Kuya Chicks kahapon? Okay naman. Kabanding kami, masaya naman. Ang buti naman po, tita. Kuya Jigs, maangas lang po yun. Pero mabait naman po siya. Madalas kapag nagpapadala po kayo ng maraming gamit sa kanya, naku, binibigyan niya po ako ng mga ibang polo niya. Pati po ng mga goodies na bigay niyo. Talaga? Opo. Eh di, sweet pala talaga yung anak ko. Talaga, tita. Hi. My friend there wants to know you. He's single and handsome, but he's really, very shy. Can I get your number for him? He's cute. Yes, sure. I'm Jane. Leia. Tell him give me a call tomorrow. Here's his number in case he forgets. Okay. Okay. What's his name? Clark. His name Okay. is Clark. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Tadaan! Oh, ayun na number niya. Pwede mo raw siyang tawagan bukas. I don't call girls, they call me. Are you sure with this? Malay mo naman mag-work, diba? At least yan, may girlfriend ka na pagtapos natin. Cheers! Tita, napag-usapan din po namin ni Jenny na puro kami na lang ata yung iniisip ni Kuya Clark. Parang wala na siyang oras para mag-relax. Wala pa po bang girlfriend si Kuya Clark? Dati yata, meron. Pero parang hindi rin nag-work out eh. Kasi wala kang ibang inaatupag kundi trabaho. So yun, wala din. Hindi po ba siya nahihirapan doon, tita? Alam nyo, mga bata, yung mga nagtatrabaho sa Amerika, yung iba doon talagang nahihirapan. Lalo na kung para sa pamilya nila. Pero, ganun yata talaga ang buhay eh. Kung walang hirap, walang tagumpay, di ba? Tama kayo, tita. Sana minsan maisip din ni Kuya Clark yung sarili niya. Sana magka-girlfriend na siya para maging masaya na din siya. Alam mo, yun din ang pangarap ko kay Clark.
Sana makahanap na siya talaga ng babaeng mamahalan niya, alagaan siya. Katulad ng pag-aalaga niya at pagmamahal niya sa inyong dalawa. Pinagdadasal po po. So, paano? Tulad dati? You sleep in the bed, sa sofa naman ako. Or we can just both sleep in the bed. Malaki naman eh. Hindi na, Clark. Doon na lang ako sa ibang kwarto matutulog. Oh. Ba't biglang nag-aalangan ka? Hindi naman. Marami naman kasing guest room dito eh. Doon na lang ako matutulog. Natatakot ka ba, Leia? Siyempre hindi. Bakit naman ako matatakot? Well, I think you are. I think you're afraid of yourself. Or what could happen. Sus! Hindi, no? Basta, bagay kayo ni Jean. Good night. Friends lang kayo, Leia. Huwag kang ano dyan, ha? Alam mo yun. Di ka type ni Clark. Palagi ka nga niyang inaasar, eh. Diba? Diba? Kayong dalawa. Hindi pwede. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang, lumayo ka na sa kanya para hindi niya malaman yung nararamdaman mo. Hello? Wala, no? Nakaramdaman ko siya. Sinong may nararamdaman? Ha? Yung mga bulaklak. Oo. Kung may nararamdaman ba sila pag tinatabas sila. Wala naman, di ba? Ewan ko. Bulatak ba ako? Anyways, naayos ka na yung heater sa basement. It's as good as new. Okay. Tsaka magpalit ka nga ng damit mo. Basang-basa. Mamaya matuyuan ka pa niyan, eh. Leia, can you please? Tinawagan mo na ba yung girl sa bar? Si Jean? I told you. I don't call girls. They call me. Wow! Ang yapang, ha?
Gupong-gupo ko naman yata sa sarili mo, kuya. Hindi ba totoo? Sabi mo nga, perfect ako. Hello? Oh, yeah, Jean, from the bar last night. Yeah, sure. Okay, I'll see you later. See? I told you. They called me. That was Jean. She wants to see me later. Just so you know. Okay. Enjoy ka, ha? Hindi ka sasama? Di na. Storbo lang ako dun. Tsaka masarap magpahinga dito, oh. Malinis yung bahay, malamig yung hangin, tahimik. Woo! Sarap. Saya nun, grabe. Woo! Are you sure? Sure. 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 Sige, ikaw bahala. Parang sobra naman yata yung pagpapagwapo mo ngayon, ah. Siyempre. It's a date, diba? Wow, nagpabango. Bakit pag tayo naman hindi ka nagpapabango? Ano ka ba? Nanay ko? Asawa? Girlfriend? Or all in one? Hindi ko alam kung nagsiselos ka ba or pinagbabawalan mo ako. Hindi ako nagsiselos. Ako pa nga nagsabi sa'yo na makipag-date ka, di ba? What are you reading? It should have been us. Kwento to ng isang lalaki at saka isang babae. Tapos, sila yung nagmamahalan. Pero, maraming mga bagay yung pumipigil sa kanila. Tapos one day, nagkita ulit sila. Kaya lang, meron na silang kanya-kanyang partners. Sounds tragic. Hindi ko pa siya natatapos eh. Hindi ko alam kung nagkatuluyan talaga silang dalawa. Sige, pustahan tayo. I bet, in the end, they'll be together. Feeling ko hindi. Marami kasing mga pumipigil sa kanila eh. Well, love always finds a way. Are you sure? Okay ka dito? Hindi ka natatakot? Mag-isa ka, ha? Hindi. Safe naman dito, di ba? Well, as far as I know. But you never know. I'm kidding. Alis ako. Clark, wait lang. Hindi ka pwedeng pumunta sa date mo. Bakit? Change your mind? Hindi ka pwedeng pumunta sa date mo nang suot mo yung wedding ring mo. Tanggalin mo yan. Don't wait up. Sigurado ka na ba dito, Leia?